Pupunta ako ngayon sa Taiwan. Na-invite ako ng mga Filipino photographers para mag-conduct ng filmmaking workshop. Ang flight ko from Manila to Kaohsiung, Taiwan ay tatagal ng 2 oras. Buti na lang binook nila ako ng meal. With Coke, of course. Kaohsiung Airport, Taiwan. Sinalubong ako sa Kaohsiung Airport ng isa sa mga host na si Martin. At dinala kaagad ako sa 21 Plus. Dito daw kasi masarap ang chicken. Day 2 ng aking Taiwan trip. Sumakay ako ng bullet train from Kaohsiung to Banqiao. South to north ito ng buong Taiwan. Sa Banqiao kasi malapit ang office ng ViewSonic. Eksakto sa oras sa ticket ang alis ng tren at ito ay tatagal ng 2 oras. Buti na lang nag-almusal na kami ni Martin ng siopaw at soya milk na mainit. Masarap palang kombinasyon nun. Napaka-smooth ng tren na to. Kahanga-hanga. Andito na ako ngayon sa Banqiao Station. Dito nila ako susunduin. Nandito na ako ngayon sa Banqiao Station. Ito si Welly at si Adrian. Karamihan sa taxi drivers dito hindi nag-i-English. Nag-courtesy visit kami sa office ng ViewSonic. Mismong si Ma'am Emily at si Ma'am Iris pa ang nag-tour sa amin sa showroom. Uy, Jollibee oh! Panis ito sa office ko. Sumakay kami ng bus na napakalinis at naghanap ng makakainan. Dinala nila ako sa isang restaurant na walang English name. Dito kami ngayon sa isang restaurant na hindi ko alam ang pangalan kasi hindi ko naman maintindihan. Pero kakain kami ng beef noodles. Bakit si Chowking kakaborit kung magbigay ng chili sauce? Masarap, promise. Beef na beef. Ito naman, beef and cabbage dumpling. So many? Nandito kami ngayon sa Camera 3. Sarap sana mamili, pero wala pa akong Taiwan dollar nito. Nasa huli ang pagsisisi. Papunta kami ngayon sa main train station para iwan ang napakabigat kong bags. Itong station na ito, ginagawang parang park ng mga tao, pero napakalinis. High-tech ang lockers dito, lahat automated. After namin kumain ng madami, binilhan pa nila ako ng milk na may sago. Tingnan nyo, good for 3 days na daw to eh. Sikat daw to dito. Tapos sakay naman kami ng MRT na ubod ng linis at ubod ng ganda. Taipei 101. Akit daw kami. Well, bukas hindi tuloy ang workshop. Mahaba daw ang pila sa Taipei 101. Kaya niyaya na lang nila akong umakyat ng Elephant Mountain. Mga 15 to 20 minutes lang daw ang akyat. Medyo matarik siya na puro hagdan. Kala ko mababait yung host ko. Pinagod ako. Dito daw kasi ang best view ng Taipei City, lalo na sa hapon. Ang dami ditong bike for rent. Papunta kami ngayon sa Chiang Kai-shek. Sakay na naman kami ng MRT gamit ang parang beep card. Yung sa akin, korting map ng Taiwan. Nandito tayo ngayon sa Chiang Kai-shek. Tapos tinatanong ko sila kung ano yung significance itong lugar na to. Sabi, libingan daw to ni Chiang Kai-shek. Tapos ginawa na siyang pasyalan ng mga tao dito. Gusto nyo malaman kung gaano kaganda? Ayan o. Hindi pa daw pala ito yung mismong libingan.
Nasa gitna ng dalawang templo na ito yung mismong libingan ni Chiang Kai-shek. Hagdan na naman. Buti na lang, komportable ako sa Pitman outdoor wear ko. Para sa mga estudyante ko bukas, kung wala po akong boses, sila po yung may kasalanan. Pag 5 o'clock daw, tumatayo yan. Nag-CCR. Ito yung sinasabi nilang kotse na binigay ni Makoy. Huwag sanang magagalit yung mga Pilipino. Pero habang naggagala ako dito, wala talaga kaming makitang basura. Sa totoo lang, ang dami ko na napuntahang parks sa Pilipinas. Walang ganito kalinis. Kahit gaano kadami ng tao, walang basura. Kahit bukas ng candy. Kanina maluwag, ngayon. Traffic. Maganda sir, nakatubad na susunod pa rin yung left or right na Nasaan yung CR? Sir? Taga rito na sila, naliligaw pa sila. $159. Retrieve. Saan ba yung retrieve? Scroll. Ito, retrieve. Touchscreen. English. Retrieve. Retrieve. Then select 19. 19. 19. Bukas na. Nandito kami ngayon sa bus station sa Taipei. Main bus station sa Taipei. Napakaganda. Pabalik na kami ngayon sa Taichung. Bumibili lang kami ng dinner. Tignan nyo, bus station ito sa Taipei. Pauwi na kami sa Taichung. Inabot din halos ng 3 oras ang biyahe namin pa Taichung. Kaya pala mas mahal ang bullet train. First day ng filmmaking workshop. Sinimulan sa breakfast. Yung hamburger dito lasang Chinese, hindi American. Pero masarap pa rin. Parang binondo dito, malinis lang na version. Trabaho muna ako, excuse me po. 45 ang students ko, konti lang. Okay, dinner naman. Hello, we're here in Tansi. Dito sa Tansi Night Market, halo-halong pagkain at damit ang paninda dito. Pasok tayo? Dito kami ngayon sa Taichung Night Market. Kasama ko ngayon ang Litratista. Tapos meron silang sinabang 2 models. Pinipilahan dito itong stinky tofu. Kailangan ko daw itong tikman, sabi ng lahat. Parang hindi naman siya mabaho. Yung masarap, pero nakaka-apekto yung amoy. Yung stinky tofu, hindi exceptional yung lasa niya. Pero masarap naman, hindi lang siya ganun kasarap. Sikat din daw dito itong fruit juices. 4 seasons tea. Season. M size or L size? Large. Ang daming pwedeng kainin, pero dito daw kami sa Iron Beast magdi-dinner.
Dito, karamihan sa mga menu and sa mga sides, wala rin masyadong English. Kaya gumagamit sila ng Google Translate para makita nila yung translation. Yung free soup nila dito hindi tinipid. Eto, lumalabas 380 pesos. Sabi nila wag daw ako mag-compute. Sirloin steak with noodles and 2 fried eggs. Ang kapal ng steak. Masarap tsaka juicy. Tawag nila dito ay wawa. Aliw na aliw daw ang mga Taiwanese dito. Pati Pinoy na rin. Wala nang pepwestuhan. Wala na talaga. Busog na ako. Simulan natin sa gabi na. Nasaan tayo ngayon? Dito tayo sir sa Taichung sir, Taichung Station sir. Papunta kami sa Taichung City after ng second day ng workshop. Pag may maingay daw dito sa Taiwan, batiin mo. Uy, kabayan! Gutom na ako. Beef noodles daw kami ngayon. Sabi ko, why not? Ang iced tea nila dito, lasang tsaa, hindi lasang asukal. Amoy pa lang, panalo na. Solid yung sabaw. Beef na beef. Unli sili. Tapos pinasok namin ang tindahan ng pasalubong. Naghahanap ng pineapple cake with salted egg. Isa sa mga sikat dito. Dito ako nakarami ng bili. Excited na ako tikman lahat. Nag-ikot pa kami sa Taichung. Nadaanan namin ito. Kanal lang daw nila dito yan. Kanal na may koi. Dinala nila ako sa Mahiraya. Bilihan din daw ng pasalubong. Pero mukhang mamahalin. Wow! Lahat ng items dito mukhang premium. Pati donation box premium. The tea bag is from bag. Like that. And the pineapple pack is more sour and sweet, and the number 17 pineapple pack. Hindi ako sure kung nagkakaintindihan sila pero ang ganda naman nilang panoorin eh. Eto, na-convince niya ako. Kahit hindi ko siya naiintindihan. Tingin ko turista talaga ako. Kailangan ito puntahan ng lahat ng bibisita sa Taiwan. Para akong nasa Hogwarts. Tea store ng Mahiraya. Tapos ito naman yung bilihan ng ice cream ng Mahiraya. Ang hirap mag-decide sa dami ng flavors. Yan ang sa akin. Anong flavor? Wala nang bukas flavor. Paano kinakain to? Mabubuyat na naman ako sa sobrang busog. Ayoko nang kumain. Pabalik na ako ng kaohsiung galing sa Taichung. Hinahanap namin yung bilihan ng ticket sa high-speed rail.
This time, hindi reserved seat ang ticket ko. Sa loob ng train may space para sa mga bagahe. Sinundo ulit ako ni Martin sakay ng taxi. Ang ganda nitong nadaanan namin na suspension bridge sa Gaoping River. We are now entering Fo Guangshan Buddhism Center. Salamat sa pitman, kundi sunog na naman ang bato ko. Napaka-granding lugar. Ramdam na ramdam ko na nasa ibang bansa ako. Bawal mag-shoot sa prayer room. Sayang, ang ganda dun sa loob. Nag-lunch kami sa Din Tai Fung, world famous dumplings and beef noodle soup. Lotus Pond, Kaohsiung, Taiwan. Tiger and Dragon Pagoda, pwede dyan umakyat. Maganda dito sa hapon. Masarap maglakad-lakad at may mga maliliit na kainan sa gilid. Alaga nila ang kultura nila sa Taiwan. Umakyat kami sa former British consulate dito sa Kaohsiung. May magandang view ng Kaohsiung City, lalo na pag sunset. Hindi daw niya ako ma-add sa Facebook. 5,000 friends. May mga life-size display ng history dito. Trading between Taiwan and Britain. Manong, magkano palitaw? Ito proof guys. Ang palitaw hindi galing sa Philippines. Galing Taiwan. Damihan mo yung linga. Dito sa part na to, naiisip ko na yung dinner. Sabi kasi nung driver namin na si Michael, may reservation daw kami sa Stone Yakiniku. Stone Yakiniku kasama ang mga Cebuanos. Unlimited lahat. Eto na. Lamb drowning in chili. Shoot less, eat more. Hindi na naman ako makakatulog sa busog. Last lunch namin, Filipino restaurant. Then airport back to Manila. Kung bitin po kayo sa Taiwan video ko, ako din po. Kaya babalik ako sa January 2020.